Yun mga review, welcome back ulit dito sa channel na to, Unboxing Simulator. Sa video na to mga lods, mabilis ang review lang ulit tayo sa mga pellet gun na meron ako dito. Yun o, may mga bagong model tayo ngayon mga lods for collection. Yun, balik ulit tayo dito sa KAC-PDW mga lods. You know, meron ulit tayo nito. Shish, yung bagong mga rifle mga lods is ito, Forest Gun Emperor A1. Ayan, meron na din siyang bipod. At kapag nasira yung charging handle mo sa likuran mga lods, ayan, huwag kang mag-alala, meron pang charging handle dito sa harapan. Yun, shish, malakas din ang putok nito eh. At same din siya nitong Crossfire M4 A1 mga lods, yung dragon skin, you know, magandang tignan. So kung masira man itong charging handle sa likuran, meron pa tayong charging handle dito sa harapan. Yan. Yun, malakas din siya oh. Meron din nga pala siyang libreng silencer, laser. Yun. At yung nakaraan nating shotgun mga lods, meron na ulit ako nito. You know, Spaz, pang SWAT na model mga lods. Yun, malakas din to eh. Tingnan natin. Yun, solid ng putok. So, ano pa? Dito, meron tayong Glock 18C. Yun, may kabigatan at malakas din. Meron din tayong cute at compact na Glock 43. Metal yung hawakan niya or yung kanyang charging handle. At malakas din ito mga lods, kahit pamaliit lang siya. Meron din tayong FN hairstyle. Ayan, napaka cool. Malakas din siya, same lang sila nitong Glock 43 mga lods. Yun, ano pa, meron tayong Q1 ulit. So yung pinaka-accurate na pistol. At nag-auto slide lock kapag wala ng bala. Same din siya nitong Taran Tactical. Nag-auto slide lock kapag wala ng bala. Pakita ko sa inyo mamaya mga lods. At yung Excalibur 45. Original to mga lods kasi yan o, nailalak yung kanyang slide. At gumagana din yung kanyang hammer. Ayan. Meron din akong 1911. Meron ding slide lock. Ayan, para hindi siya pwedeng maikasa. At gumagana din yung kanyang hammer. Ayan. So eto nga pala yung malalakas na pistol mga lods, isang Kimber. Ayan, modern na 1911. At ito rin yung isang version niya. Ayan, wala siyang butas dito sa harapan. Ito yung may butas. Ayan, ito naman wala. Malalakas din to mga lods. So pakita ko sa inyo mamaya. Meron tayong shotgun dito. Ayan, M690 shotgun. Meron din tayo nito mahabang M690 shotgun na merong buttstock. Shish, malalakas to mga lods. At obviously meron ulit tayong M16 carbine mga lods. Yun, napakalakas na ito. Same lang ito ng lakas ng M690 shotgun eh. At yung quadrille, yun, face siyang ulit. Shish. At yung pinakamahaba na face siyang etong M16. Ayan, na Vietnam style. Shish. Eto mga lods, unahin muna natin tong maliit na FN hairstyle. Ayan, tingnan natin kung kaya ba niya makabutas. Yun, butas. Yun o, shish, lakas ng putok. Yun, yun, lakas pala talaga nito mga lods. Eto, Glock 43. Boom. Wait lang, hindi umangat. Ayan, boom. Mukhang mas malakas itong FN hairstyle mga lods, kasi kaya niyang butasin yung karton. Eto, kaya lang niyang mapalibing yung bala sa karton mga lods. Hindi gaanong tumatagos talaga. Pero madali lang itong palakasin mga lods. Lagyan lang ng langis yung kanyang air pump para mas maganda ang air compression niya. Ayan.
Alright. Q1 Glock 18C mga lods. Boom. Lakas. Boom. Uy, ubos na kagad yung bala. Grabe. Ito naman yung ibang variant ng Glock 18C natin mga lods. Itong Glock alloy. Ayan. Itong so try natin to. Boom. Nakakabutas din eh. You know? Shish. Nakakabutas at minsan din dumidikit yung bala mga lods. Eto mga lods, Q7 or yung Taran tactical natin. Ayan. Same lang din to nung Q1. Naglalak din kapag ubos na yung bala. Yun, lakas ah. Butas. Uy. Yun. Uy, ubos na yung bala. Sheesh. Ganda talaga. Eto, yung classic 1911 natin mga lods. Merong slide lock, ayan. Para hindi pwedeng maikasa. Meron ding gumaganang hammer, ayan. Try natin. Malakas ba? Boom. Butas. Boom. Boom, lakas ng putok mga lods ah. Ganda pala na ito. Sheesh. Ito mga lods, original na Excalibur 45. Masasabi kong original sa mga lods kasi yan, pwedeng iangat yung kanyang slide lock para hindi siya makikasa. At gumagana din yung kanyang hammer. Ayan. Yung kasing kopya mga lods, hindi gumagana yung kanyang lock dito at yung hammer. So original to. Boom. Boom. Lakas. Sisimulan niya yung karton mga lods. Daan-daan lang din pala mga lods or bantayan nyo na huwag kagatin yung kamay nyo dito. Yan o, nangangagat yan. So, iwasan ng pagganitong pagkak. Dapat dito talaga. Or dito. Ayan. Huwag dito mga lods, huwag dyan. Dapat dito or dito. Eto mga lods, yung sinasabi kong malakas na modern 1911 na Smith & Wesson. Try natin. Boom. Wait lang, hindi umangat yung bala. Napakahigpit dito eh. Kailangan siya yan screw ng kaunti. Eto mga lods, yung sinasabi kong malakas na modern 1911 na Smith & Wesson. Try natin. Boom. Boom. Lakas na ito mga lods oh. Boom. Uy, dalawa ata yun. Grabe, lakas pala na ito. Try natin yung isa. Eto. Yun. Grabe. Butas-butas yung karton mga lods. Tumatagos yung bala kapag ito. Alright, dito tayo sa forest gun. Boom. Bus na. Eto, PDW. Boom. Di talaga gaano ka sobrang lakas ng PDW mga lods. Pang friendly lang to. Hindi siya pang masakitan. Kaya maganda na din pag naglalaro kayo ng mga kaibigan nyo, kung ayaw nyo ng masakitan, itong PDW yung recommended ko. Alright, facial. Okay, sumama yung handle. Boom. Lakas talaga na ito.
Yun. Boom. Lakas talaga na ito. Alright, ito. M16 Vietnam style. Sobrang haba na talaga. Boom. Tagos. Boom. Sobrang lakas. Alright, ito. SWAT na pang shotgun na pang SWAT. Itong Spaz. Boom. Yun. Butas-butas yung karton. Bang. Grabe. Eto, yung M690 na walang buttstock. Grabe. Alright, eto mga lods, yung pinakamahaba na M690 shotgun. Boom. Pwede din pang burst fire. Tatluhin natin ng pagkasa. Yun. Boom. Boom. Straight pa rin. Boom. Maganda to pang daga mga lods. Or pang target practice. Yun. Tapos na nating reviewin ng mga pellet yan dito. Alright. Napagod ako dun mga lods. Sa pag-test firing natin ng mga bagong restock natin ng mga pellet gun. Alright, hanggang dito na lang tayo. At kung nagustuhan itong video na to, please give it a like. At kung bago pa lang dito sa channel na to, please subscribe. At i-click mo yung notification bell para mabisuhan ka susunod ko pa mga videos dito sa Unboxing Simulator.